everyone! Thank you so much for coming back to my channel. So kung napansin niyo yung ating thumbnail and ating title, for today's video, we're going to review and try this palette right here. This is EB Pro Total Effect Eyeshadow Palette from Bilena, guys. Ano siya, 15 colors. And kung napanood niyo yung previous video ko with my sister, ginamit namin tong palette na to. And gusto ko lang mag-create or bigyan siya ng justice kasi yung ginawa ng sister ko, parang but for today's video, i-try ko na mag-create ng magandang eyeshadow. Alam niyo naman guys na hindi ako ma-eyeshadow. Yung parang sobrang blending and parang hindi ko tutorials levels. Parang isang color lang nilalagay ko tapos medyo parang editorial and parang experimental ganyan. Pero yung total na parang glam, hindi ko pa na-try yun. Kaya pray for me na maging successful yung pag-blend ko. So kung napansin nyo, naglagay na ako ng base off-cam para makasave tayo ng time and para makafocus lang tayo sa eyeshadow na ito from Bilena. But before we apply this on my eyes, gagawa lang tayo ng quick swatches para makita natin yung performance. By the way guys, this one is 299 pesos. Nakalimutan ko kung saan nabili to ng friend ko na si Nus. Sa Lazada ba or sa Shopee. And for 299, I think sobrang worth it nito guys ha. Kasi yung mga gantong 15 colors, like sa mga high-end color pop or Morphe, magkano na agad? 1,000 plus. This one from Bilena, 200 plus lang siya, diba? And also guys, meron ditong 5 shimmers and then 10 mattes. Yan yung nilalaman ng eyeshadow palette na ito. And ito pala guys, na palette na to is kay Nus, yung friend ko na makeup artist na gumagawa ng mga special effects na makeup. Check her out, talaga yung link niya sa description box below. Pinahiram niya sa akin to para i-review kasi nga parang hindi daw siya masyado pang beauty. Pero girl, magaling siya. Ano lang siya, humble. Ganon. So thank you Nus for letting me borrow your eyeshadow palette. So let's go ahead and swatch it on my eyes. Etong eyeshadow na pala na ito guys ay walang pangalan, nakakaloka, sayang naman. So hindi natin ma-identify kung anong pangalan ng each eyeshadow. Kaya magbe-base lang tayo sa parang number para malaman natin siya. Okay. Kunin natin yung first color. Next eyeshadow. Ito naman guys yung pang third. And then pang fourth. Tapos guys, ito yung pang fifth. Ooh, girl. So ito guys, pang number 6. Pang number 7. Pang number 8. Ito guys yung pang number 9. Pang number 10. Ito yung pang number 11. Ito naman yung pang number 12. This one naman guys is yung pang number 13. Second to the last, number 14. And lastly guys, number 15. So now na nakita na natin yung mga colors, let's go ahead and apply it on my eyes. So ayan guys, let's start. Maglagay lang tayo ng security sa aking under eye para yung mga fallout mabilis na lang natin siya ma-wipe if ever magkaroon ng fallout. And then we're going to prime our eyelids using this Age Rewind from Maybelline. Umiyak pala yung mga puppies ko kasi yung mom nila nasa baba. Ayaw na magpadede. Natamad na siya. Okay, tapos i-blend nyo lang siya thoroughly. Para magkaroon tayo ng smooth na base. Hindi tutorials levels tayo dito mga best. So, ganyan. Ayan, tapos set na natin siya ng powder. Then, let's move on with our first shade. So, gagamitin ko itong shade right here. Ayan. For our transition. Tapos, i-dip natin dun sa transition color. Tapos, guys, i-build up nyo lang yung color sa inyong buong lid. Ganyan guys, kasi kapag feeling nyo okay na yung inyong transition color,
mag-move on na tayo sa next eyeshadow. Going to grab this one. Ayan guys, yung color na yan. Lagay natin siya dito guys. Tapos balik tayo dun sa total effect na eyeshadow palette. We're going to get this color naman guys. Itong parang deep orange color. So, ang peg natin or ang goal natin, mas dark yung color dito, malapit sa ating lashes. Tapos, pa-blown out sa taas. So, mas lighter or mas magaan yung blending sa pagdating sa taas. Tapos, guys, balik ulit kayo. Mag-dip ulit kayo ng color sa inyong palette. And then, i-build up nyo nung i-build up yung color. Ilalagay natin to sa buong, ano natin, guys, ha? Buong lid. Naman natin tong darker shade na parang reddish yung color niya. Tapos, ilalagay natin siya sa outer third ng mata natin. So, magkukontour tayo ng mata. So, ganyan. Again, guys, i-build up nyo lang yung color ng paunti-unti. Balik tayo dun sa unang brush na ginamit natin para i-blend yung harsh line. Then guys, kapag na-achieve nyo yung ganyan, kunin ulit natin yung concealer na pinanggawa nating prime sa ating eyelid. Tapos, kuha tayo ng flat brush para mag-cut crease. And then, dapat ganyan, guys. Tapos, kukunin natin tong parang raspberry na shimmer. Shimmery na eyeshadow. Tapos, i-apply natin siya dito sa gilid. And then, itong orangey naman, guys, na shimmer. Inner corner ng ating mata. And then, balik tayo dun sa dark color. Tapos, ano natin, guys. I-define natin yung contour ng mata. Since parang nakukulangan ako sa ganito, maglalagay ako ng lighter shade. Ito, guys. All over dun sa nilagay natin, may parang raspberry tsaka orange. Ilalagay ko to sa buong kinat crease natin. And for lower lashes, guys, same yung orange na color sa ating lower lashes nga. Tapos, to define it, or to smoke it out, we're going to use the same dark color. Ito, guys. And then for eyeliner, we're going to use this LB Slim Gel Liner in black. Tapos guys, gawa lang tayo ng tight line using this LB Power of Eyeliner Liquid. For lashes, we're going to use this Maybelline Push Up Angel na mascara. So guys, this is the final look. Sobrang natutuwa ako sa kinalabasan ng aking eyeshadow kasi hindi pinaasahan na magiging ganito kaganda, guys. Diba, bongga? Ang lakas pang ikakasal, ganyan. Very pang mamamalengke look, diba? Very, subtle lang siya.
Walang cut crease guys. Diba? And ang ganda rin nung sa lips. And ito guys yung ginamit ko, tinted lip balm. And ito guys is galing sa lab. And if you want to get your hands on this tinted lip balm, let me know in the comment section below. Sobrang komportable sa lips. And hindi siya ganun na since nga siya, parang tinted matte lip balm. So, siya, caring, yet nagbibigay siya sa inyo ng color like this one. Sobrang niya, full coverage, natakpan niya yung black ng lips ko. And yeah. So, my verdict about this palette from Every Bilena is nagustuhan ko siya guys. Nagustuhan ko yung mga matte eyeshadow niya. Sobrang easy to work with. Hindi siya agad yung nagbibigay ng pigmented na eyeshadow. May time ka to work on sa iyong pag-blending. Hindi ka tulad ng iba na pag nilagay mo, masyushuka na kasi sobrang pigmented and parang matatakot ka nang i-blend siya kasi magmumukha na siyang muddy. Ito, hindi niya ginawa yun. Guys, nakita niyo naman yung process ng pag-blend natin. And ang nagkaroon lang ako ng problem sa kanya yung sa mga shimmer. Ang dami kong fallout. Sobrang soft niyang hawakan pero parang nagiging siyang chunky pag nilalagay na sa eyes. And basically, ang nagamit ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 shadows, guys, para ma-achieve yung ganitong look. So, parang napansin ko lang na masyadong maraming light color. Like, itong 4 na to, na hindi ko naman siya nagamit. Ito pwede pa kasi transition color. Pero ito, parang sana ibang tone na lang ng orange or mas lighter or mas burnt. Ito kasi medyo deep na siya. Actually, pwede mo na siyang gamitin alone. Pero nilagyan ko nito para makontour yung ating mata. So, all in all, kung i-rate ko siya, 10 is the highest. Siguro, number 9. Kasi nga, sobrang okay yung pag-eyeshadow ko. And alam niyo naman guys na hindi ako parang ma-blending na klase ng tao. Kaya natuwa ako sa result. And I'm loving it so much. So that's it for today's video. Let me know in the comment section below kung nagustuhan niyo yung aking makeup look for today or whatever. Once in a blue moon lang to guys. Kaya let me know kung gusto niyo pa makakita or makapanood ng mga ganitong klaseng video here on my channel. Before I go, I hope you guys like this video, subscribe to my channel, and share this video with your friends. If you want to follow me on my social media handles, lahat yan nakalagay sa description box below yung mga link. Till next time guys, bye!